anak niya na sa Mother Ignacia, malapit sa may ABS-CBN. Tingnan nyo lang yung background. Mag-aartista tayo. Artista ba kamo? Wala, di ako papasa dun. Malayo. Malayo sa totohanan. Mother Ignacia. Kaya sa ano, Pinoy Big Brother. There's a Pinoy Big Brother. Wala sarado eh. Ano ang kapag-ibig? Condition. Ay, nako. Artista sana tayo eh. Yan ang ibig sabihin. Sarado. Kasi nagbabayad ng bus. Puro lang kasi tira iniisip. Iniisip yung pagtunguhan ng kampanya nila. Nagbabayad ng bus. Nako, nako. Ayan. Ang oras ngayon ay alas 9. Ano pa? Roon sa ilalim na at dumating Calamarios sa salahin pamilya sa akin.
yata yung Michelle. Hindi tayo maging artista nito. Sarado yung ano. Yung brother. Ito yung Will Tower Mall. Will Tower. Ito yung Kuya Will Tower. Will Tower mo.